Diyan nyo sila, nasasaktan niya mga yun dahil sa katangahan ni Duterte. So ito pa, oh. Duterte ulit! Oh, Duterte ulit! So ito, pag-usapan ngayon natin itong si Martin Andanar. K Kanina kasi, ah, nagpa-poll ako no? hanggang, hanggang ngayon nandyan pa po yung poll. May mga bumoto na hindi daw po naniniwala na itong si Martin Andanar ay parte po ng China Propaganda Council. Okay, pag-usapan ngayon natin yan. So ito mga kababayan ito. Ito, si Martin Andanar po, appointee po ito ni dating pangulong Mao kita nyo kung, kung makangiti akala mo ano akala mo akala mo ang daming ginawa sa Pilipinas puro kapalpakan naman eh <laughs> O ito Si Martin Andanar po kasi siya po ay dating unang-una uh, secretary of the Presidential Communications Operations So siya po yung secretary po ni dating pangulong Duterte so PCO kung baga, si Martin Andanar po siya po yung Chelo Girapil ngayon. Yan. Siyan si Martin Andanar. Walang ah, yan, yan, oh. So ito malinaw malinaw to dito ha. Ah. Siya yung uh, PCO Secretary from June 30, 2016 hanggang June 30, 2022. So natapos niya yung term niya sa loob ng anim na taon. Mula po nung naupo si dating Pangulong Maudigs, si Martin Andanar po talaga yung pinaka PCO Secretary niya. And then naging acting spokesperson pa po siya ilang buwan lang naman, no? March, April, May, June. So, so, tatlong buwan. So, March 8, 2022 hanggang June 30, 2022. Yan. So, ang punto ko lang dito mga kababayan, si Martin Andanar po ay isa po talagang malapit. Malapit po talaga ito kay dating Pangulong Maudigs. Okay. And then, ito pa. Ito Malope. Okay. Ito, balita to kanina from Politico News. From Manila to Beijing. Martin Andanar goes global as CGTN's news anchor. Yon. Ang labo naman ng balita, no? Hindi naman to global, eh. China yan, eh. <laughs> okay. So ngayon, malinaw po mga kababayan po na si Martin Andanar po talaga ngayon ay nagtatrabaho na po sa CD CTGN. Okay. So ano ba yung CTGN na yan? Pag-usapan natin mamaya yan. No? Basahin muna natin to. Sabi dito. Uh, former Presidential Communications Secretary Martin Andanar is bringing his broadcasting talent overseas. After a six-year stint at the Malacanang Communications Team, Andanar has traveled to China to join the CGTN Broadcasting Network. The former TV5 newsman is back in the newsroom, this time landing as anchorman for CGTN's evening news program. So mga kababayan kasi ito, nakakatuwa kasi ito. On the other hand, kasi at least, di ba, meron po tayong Pilipino na nagtatrabaho po overseas at news anchor pa talaga ng isang network. Pero ang problema kasi, CGTN. <laughs> okay sana kung ano eh, kung Bloomberg, kung Reuters, di ba, okay lang sana kung mga ganon. Yun nga lang po kasi, CGTN. <laughs> mamaya, mamaya, uh, proud Pinoy vlog, de ka lang. <laughs> o, oh, so, ngayon ito, Oh, basahin ulit natin to. Continue. Oh. The broadcaster keep his social media followers in the loop with his latest journey in China. His Instagram profile on Instagram has been updated include the title CGTN uh, Angkorman Anchorman. So pinagmalaki po talaga ni Martin Andanar sa kanyang Instagram na siya po talaga ngayon ay isang anchorman na sa CGTN. Okay. So in the clip shared on Instagram, Andanar can be seen Grabbing an espresso, espresso before his anchorman duty. So, ito po yung post ni Martin Andanar. Yan. So, yung post ni Martin Andanar, ito, no, 83 likes. <laughs> o, oh, Martin Andanar, before the evening newscast with my espresso under the Beijing sunset. So, malinaw, confirm na si Martin Andanar po ngayon ay, ay, ay nasa China. At siya po ay anchorman ng isang media company na CGTN. Okay lang. Maganda. Okay. Yun nga lang, ito na yung catch. Sinabi na kaagad eh. <laughs> Alam nyo na eh. <laughs> Alam nyo na kaagad eh. Ah, di ba? So ito. Oh, ngayon, pag-usapan ngayon natin to. <laughs> okay. Oh, ito, ito yung pinaka-profile po ng CGTN. Okay. Yan na, ah, CGTN channel. Okay. CGTN known as CCTV9 and CCTV News Is a state run foreign language news based in Beijing, China. Uh, it is one of six channels provided by Global Television Network, owned by the Chinese state broadcaster China Central Television CCTV, under the control of the Central Propaganda Department of the Chinese Communist Party CCP. <laughs> Ito na, self-explanatory na itong binasa ko. Oh, alam naman po natin mga kababayan na ito pong mga media outlet po sa China, wala po silang press freedom. Wala silang press freedom. Hindi po katulad dito sa atin na ang isang convicted na libelous na tao, katulad nga po ni Maria Reza, ay nakakapagpatuloy pa po sa Rappler. At syempre po, tulad po ng News 5, ng ABS-CBN, ng GMA News, wala pong nagko-control sa kanila na gobyerno. Pero po, iba po ang usapan sa media sa China. Dahil po ang media po sa China ay partipo po ito ng China Central Propaganda Department. So, lahat po ng nilalabas po ng mga balita po sa media po ng China, especially kung ito ay international, ito po ay dumadaan po sa Central Propaganda Department po ng China. Ah. Oh, proud ka pa. O paano kapag binalita? Kasi mga kababayan, no, hindi naman po kasi magbabalita yung China na hindi pabor sa kanila. Hindi po kasi katulad dito sa Pilipinas, kahit po yung balita, eh, hindi na po pabor sa ikabubuti ng Pilipinas, binabalita pa rin po. Pero po sa China, iba. Lahat po na binabalita po sa China International, lahat po ay pabor po sa China. Paano kapag, oh, paano kapag inutusan si Martin Andanar na, oy, ibalita nyo nga na yung South China Sea si, sa atin yan, totoo yung 10 dash line. Kailangan sumunod ni Martin Andanar kasi alam naman po natin na ito po yung pinakapropaganda ng China. Oh. Oh, ito kabasahin natin to. Okay. Mass media in China. Okay. The mass media in China primarily consists of television, newspaper, radio, and magazine. Since the start of 21st century, The internet has also emerged as an important form of mass media and is under the direct supervision and control of the Chinese government and ruling Chinese Communist Party. So malinaw na ha, media in China is strictly controlled by the CCP with the main agency that oversees the nation media being the Central Propaganda Department of the CCP. The largest media organizations including China Media Group the People's Daily, and the Xinhua News Agency are all controlled by the CCP. Tapos proud ka pa. Tapos proud ka pa. <laughs> oh, ngayon, dun sa mga hindi bumoto na ano na sinasabi ninyo na ay hindi naman totoo na parte si Martin Andanar ng uh, Central Propaganda Department ng China, ito na nga oh, may ebidensya. Siyempre may sahod ma'am Connie ko naman din. Eh. <laughs> ito ang ebidensya to, alam naman. Ito 'yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan, di ba? Dati po talaga ako. Talagang pro Duterte talaga ako. Siguro meron na akong criticism kay dating pangulong Duterte. Talagang sumusuporta ako kay dating pangulong Duterte. Pero mga kababayan, pag may mga ganitong klase-klasing mga balita, kunarin ganitong klasing mga pangyayari, ano ano na kailangan mong gawin? So, Susuporta ka pa rin suporta ka pa rin ni Duterte. Kahit may mga balita ng katulad nito at mayroon ka namang ebidensya at kayo mo namang i-research kung ano ba yung nangyayari. Alangan naman, alangan naman na lokohin ko yung sarili ko at lulokohin ko kayong mga viewer ko. di ba? Hanggat si PBBM po ay patuloy lang po sa ginagawa niya na, niya na ganito, na consistent si PBBM at ginagawa niya naman po ang lahat at wala naman siyang ginagawang anomalya patuloy po tayong susuporta kay PBBM pero pag may mga ebidensya na po na katulad po ng mga ganito na talagang for, for, for example tulad ng mga pinapakita ko po sa inyo sa, sa inyo ngayon at saka sa mga dati kong mga vlogs na, na talagang sobrang na talagang kapalpak si dating pangulong Maudigs kung may mga ganito po na pong mga balita kay PBBM so ibabalita ko po sa inyo Ibabalita ko po sa si inyo. Ah, teka lang si PBBM ganito na ata, parang may mali, di ba? Oh. Sabihin ko sa si inyo 'yan. Pero kasi mga kababayan, no, yung mga ginagawa po kasi ngayon ni PBBM is is justifiable pa din po. Naiintindihan po natin. Ganun lang po kasimple 'yon. Ang problema kasi mga kababayan, kung ipagpapatuloy po natin yung pagsuporta po sa mali, magmumukha po tayong tanga. Sa totoo lang, magmumukha tayong tanga. Obvious na obvious naman na mali na yung ginagawa ni dating Pangulong Duterte, susuporta pa rin ako. Eh, di mo ka kuntang, ha? So, ayan na. Okay na. <laughs> okay na. Ito, ah Ebidensya yan na si parte ng Central Propaganda Council ng China.